Sa mga litratong ini, mailing pa ang pagtaong akudir kang personalis kang BFP sa 26 anyo sa si Macintosh de Lima na naipit sa pigmamanehong L300 van na naaksidente sa tinampong sahop kang Barangay San Rafael, Castilla, Sorsogon, poko mas o menos alas 5:30 kasudmang aga Abril 24. Sigun kay Police Staff Sergeant Jonathan Agarap, kang Castilla Municipal Police Station, gikan si Dilima sa syudad ning Legazpi asin pauli na kutang Sorsogon, alagad mantang pigbabaybay ang nasambit na tinampo. Nawaran inining kontrol sa manibela na nagresulta sa pagkakasalpo kaini sa sarong residensya. Nawalan po ito ng control sa steering wheel niya, kaya timing po kurbada and siguro medyo mabilis yung takbo niya. Nawalan po siya ng control and nakabunggo po siya dun sa balcony ng bahay na pagmamayari po ni Mr. Patulot po, George Patulot. Tulos mananaidara sa ospital si Dilima, kay ibang apat na lunad na sinda Lander Tayoto, 24 anyos, Mark Biato, 19 anyos, Norben Escalora, 22 anyos, asin si J. Roland Escarcha, 25 anyos na enterong residente kan Sorsogon na sumina po ning minor injuries. Automatic naman po nag-responde naman po kanalaman po ng ating MDRRMO and agad po silang dinala muna po dito sa Castilla District Hospital po. Yun nga po na lugar ng pinang-incident na ito is hindi naman po talaga siya sabi nating accident prone area. Siguro nga po nawalan talaga ng control yung driver, kaya paalala po namin ulit na sa mga magmamaneho dapat alamin natin kung okay po ba tayo physically and yung syempre yung vehicle po. Kasi minsan pag may sira yung sasakyan natin, hindi natin makontrol na maayos yung ating minamanehong sasakyan. Sa presente, nagpaparayray pa sa ospital ang mga irido, mantang nagkaareglo naman ang driver kang van, asin ang tagsadiri kang nadanyara na residensya. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Nomer Corporal